Hello guys, bumili na nga po pala tayo dito ng semento para gagamitin natin sa pag islab Medyo marami-rami na nga din po pala yung binili natin na semento para hindi tayo kulangin. Nag-order na nga din po pala kami ng buhangin dyan at saka ng graba mga marikoy. Tingnan nyo naman mga marikoy kung gaano karami yung binili naming semento. Pinapataasan kasi namin yung bahay na pinapagawa namin mga marikoy para naman malaki yung space natin sa baba at sa taas. Kasi kung hindi natin pinataasan mga marikoy ay masikip. At saka maganda mga marikoy kung may second floor yung bahay nyo. Tinatapos na nga po pala nila itong pormahan mga Marikoy para mag na sila bukas. At ayan nga sa taas lahat ng gumagawa mga Marikoy pati na yung nagwa mga Marikoy nandyan sa taas. Hapon na nga pala ng mga oras na yan at magsisibigan na nga pala po yung mga gumagawa dyan sa bahay. Kaya naman nung matapos nilang pormahan yung bahay ay pinabidyohan ko na nga ito sa aking pamangkin para makita ko naman. Hindi kasi kami makaakyat dun mga marikoy dahil nga wala kaming tutungtungan. Hindi kasi kasintibay namin yung buto ng mga kalalakihang ito kaya kahit maglambitin sila ay okay lang. At yan nga mga Marikoy, syempre mag islab na dito sa ating bahay kaya naman napakaaga namin gumising. Alas 7 pa nga lang yan ng umaga mga Marikoy. Kailangan din kasi namin bumili ng iba pa namin kakailanganin mga Marikoy dahil nga magluluto kami para sa kakainin ng aming mga labor. Dahil nga pakain natin ang mga labor natin mga Marikoy, kaya naman magpe-prepare tayo habang maaga pa. At ayan nga si Shina mga marikoy, ay ginagawa pa nga niyang salamin itong cellphone. At dahil nga nagmamadali tayo dyan, ay nagdala na nga lang ako ng suklay para dyan na lang ako sa daan magsuklay. At yan nga ay may daladala pang ang bote dyan si Marikoy Shina natin. Dahil nga paglalagyan din natin ng mga tubig. Medyo marami-rami nga yung ating labor dyan mga Marikoy. Kaya naman dinagdagan na natin yung ating pinamili para sa ipapakain natin sa kanila. Bumili nga lang po pala ako dyan ng mga panlahok sa lulutuin kong at para dun sa adobong manok. Kulang kasi yung pansit na binili ko mga marikoy kaya naman nagdagdag ako dito ng bihon. At yan nga mga marikoy ay na nga kami habang naglalakad nga dyan si Shina ay nagkikinkoy -ke pa nga. Iniwan ko nga po pala muna si Alexa doon sa kanyang ninang mga marikoy para naman makagawa ako ng maayos. At ayan nga sila mga marikoy sinisimulan na nga nilang mag islab para sa taas. Nagkakagulo-gulo na nga sila dyan mga marikoy. At pagdating ko nga dito sa bahay mga Marikoy ay nagising na nga itong aking kapatid kaya naman nilalambing-lambing ko na. Bagong gising nga lang po yan mga Marikoy kaya naman ay nagpapalambing ang bata. At kinuha na nga po pala ni Shina yung tulyasi dyan mga Marikoy na paglulutuan ko ng pansit. At ito nga si sa mga Marikoy ayan nag inat-inat pa nga. Inaantok pa nga yung batang yan Kaso nga lang naramdaman niya mga marikoy na wala ako sa tabi niya kaya nagising agad. Bumili na nga din po pala kami dyan ng palabok sa labas mga marikoy para naman magkaroon ng laman yung aming tiyan. Kasi nga ang dami namin gagawin ay eh, nakakalimutan na din namin kumain. At yan nga si Sheena, sinisimula na nga lagyan niya yung mga bote na walang laman ng tubig para naman mamaya. Dadalhin na lang namin doon sa kabila. At tingnan nyo nga yung aking kapatid yan mga marikoy, ang aga-aga nanonood agad ng TV. Para nga hindi siya magkulit-kulit mga marikoy at magiyak iyak At dito nga mga marikoy ay paspasan na nga maghiwa na mga gagamitin ko para pang lahok sa aking lulutuin. Nagbalat na nga din ng bawang dyan si Sheena mga marikoy, pati na si Buya. At dyan nga mga marikoy, inumpisahan na nga po pala nating magluto ng pansit para sa merienda na mga magtatrabaho. Naligo nga po muna ako dyan mga marikoy para naman hindi ako mapasma. Nagisa nga lang po pala ako ng bawang sibuyas dyan mga marikoy at sinunod ko na nga itong manok. At ayan nga mga marikoy yung lulutuin natin para sa pansit. Nilahukan ko nga lang din po pala yan ng squid ball at saka po ng kikiam. Dinamihan ko na nga po pala ang pagluluto ko ng pansit mga marikoy at baka kulangin tayo dahil nga sa sobrang dami din na nagahalo doon. Siyempre ang bigat-bigat din nun mga marikoy at ang hirap-hirap din maghalo ng semento. Kaya naman pakonselo na natin to mga marikoy para naman ganahan silang magtrabaho. At din na lang na nga namin yung pansit na niluto ko mga marikoy at bumili na nga din po pala kami ng pandisal para ulam sa pansit. Dahil nga yung magtatrabaho natin dito mga marikoy ay gutom na gutom na talaga yan. At yan nga si Papa kumagat na agad ng isang buong pandisal. Tinawag na nga namin niya magtatrabaho mga Marikoy kaso sabi nila haluin daw muna nila yan. At pagkatapos nga nilang haluin yan mga Marikoy ay nagsipagmeriendahan na sila. Next naman natin gagawin dito mga Marikoy ay pang tanghalian naman ng ating mga labor. Nagluto nga lang po pala ako dyan ng adobong manok mga Marikoy. At dahil nga wala tayong pantakip na malaki mga Marikoy kaya naman kawali yung itinakip ko. Pagkatapos kong lutuin yung adobo mga marikoy ay dinala na nga rin namin dito dahil nga tanghalian na yan. Alam nyo ba mga marikoy yung isang tulyasing pansit na niluto ko ay ubos talaga. Kaya naman halos hindi sila nakakain ng tanghalian dahil nabusog nga sila sa pansit na niluto ko. Tinatawag na nga po pala ni Papa dyan yung mga labor mga marikoy para kumain na. At syempre mamaya wala na silang lakas kasi nga gutom na. Nagbibiro pa nga dyan si tatay. Dapat daw sardinas na nga lang daw yung ipinaulam ko sa kanila. At ayan nga mga marikoy nagkakagulo na nga silang lahat. Si Papa nga ay pataas-taas pa nga ng damit mga marikoy. Akala mo macho. Akala mo ang laki-laki ng katawan. Paspasan nga sila dyan mga marikoy dahil nga kailangan nilang matapos siya ng isang araw lang. Pero grabe mga marikoy, ang hirap din pala ng ginagawa nila. Ang bigat-bigat kaya na mga binubuhat nila dyan mga marikoy. Yun nga lang, kailangan natin kumita kaya kahit mahirap, go pa rin tayo. At nung hapon na nga mga marikoy ay lumabas nga ulit kami ni Sheena para bumili naman ng pangmerienda para sa alas 3. Siyempre hindi natin pababayaan yung gumagawa sa bahay natin mga marikoy para naman sipagan. At ayan nga si Sheena kumakatok na kasi yung tao nasa loob pa. Siyempre yung bibilhin niya yung favorite niya. Favorite talaga ni Shina yung hotdog mga marikoy. Nagpa-reserve nga muna kami dyan mga marikoy ng banana kyo at turon kasi nga busog ba nga daw sila. Kaya naman binilahan ko na nga lang si Alexa nitong malagkit na pinirito. At ayan nga mga marikoy ay nagising na nga si Alexa kaya naman isinama na namin doon sa bahay para tingnan kung matatapos na sila gumawa. At yan nga mga marikoy ay pinuntahan na namin yung pinareserve namin na turon at saka banana kyo. Kulang nga po pala yung naibigay sa amin ni ate na turon. Kaya naman nahanap niya kami at ibinigay din niya yun sa amin. Kaya naman napakabait din ng mga tao dito. At sa wakas nga mga marikoy ay natapos na nilang buhusan yung second floor natin. Kaya naman for the linis na ang peg nila. At ayan nga habang nandito kami ay sobrang kulit nga ng batang to. Alam na naglilinis doon ay lakad pa ng lakad kung saan saan at balik balik pa. Hay nako Alexa. At ayan nga mga marikoy ay binuhusan na nga nila yan. At nakitulong na nga din pala dyan si Shina mga marikoy para madali. Yun nga lang mga marikoy ay kinuha na nga sa kanya ng labor. Kasi akala ng labor na ihirapan na siya. Hindi nga niya alam na binibidyohan ko nga siya. Ayan mamamalo na tuloy. Pinabidyohan ko na nga pala ulit ito sa aking pamangkin ayan, F na F, blogger vlogger. Ayan na nga pala yung natapos nila mga marikoy dito sa ating second floor. Patutuyuin na lang natin yan. Tatlong araw nga po palang hindi sila magtatrabaho dyan mga marikoy para naman matuyo yung ating slab. At pagdating natin dito sa bahay, ayan, ang kulit-kulit pa din. May pagtalon-talon pa nga at may pagsayaw-sayaw pa nga itong aking kapatid. Hindi talaga napiperme sa isang pwesto yan si Alex sa mga Marikoy. Yun lang mga Marikoy, salamat po sa panonood.